Kaso po ng bullying sa mga paaralan po sa Region 1 tututukan mental health well-being po ng mga college students. Prioridad din para sa detalye, kasama natin Idol Rona Raka. 104.7 IFM Report. Ilang mga insidente ng bullying o karahasan sa loob at labas ng mga paaralan ang naiulat sa nakalipas na mga linggo at buwan. Bilang tugon, tinitiyag ng Department of Education Region 1 na hindi lamang ang pagpapaunlad ng functional literacy ang tututukan, maging ang kapakanan at proteksyon din ng mga mag-aaral laban sa karahasan. Ayon kay Ginoong Johnson Sunga mula sa DepEd Region 1, ilan sa mga hakbang ng ahensya sa reyon ay ang pagtuturo ng conflict management, kasunod sa peace education sa ilalim ng bagong kurikula, pagkakaroon ng hotline para sa pagre-report ng kaso ng bullying at iba pa. So, pangalawa po dito, ang ating bagong curriculum ay naka-aakla sa peace education. So nakikita din po natin talaga na even sa loob ng klase ng ating mga competencies ay tinuturo na po natin ang conflict management. At syempre, lahat po ng mga pwede natin maituro para ma-prevent po natin ang bullies inside the classrooms. Pangalawa po dito ay nagkaroon din po tayo naman sa orientation sa school heads. Sa ating magkakaroon tayo ng hotlines at meron po talagang matawag or immediately ma-report po ang ating mga estudyante. Ma-report po kagad nila sa kinauukulan sa mga hotline numbers tayo o kaya meron tayong mekanismo na nakapo sa mga eskwelahan. Anong gagawin po kapag ako po ay nabubulis sa multo i-report ang gagawin natin dito? Meron po tayo ongoing din po na aprobahan po ng ating pagulong batas na kung saan paitingin natin ang the Mental Health Act. Siyempre ang ating mga guidance counselors ay meron po tayo sa mga eskwelahan. Prioridad din ng Commission on Higher Education Region 1 ang mental health ng mga college students. Ayon sa CHED Regional Office 1 Regional Director Christine Ferrer, suportado ng tanggapan ng pagsasaprioridad ng kapakanan ng mga college students. Pagsuporta din sa mental health ng ating mga bata. Of course, maliban dun sa mga programs na ginagawa rin ng Department of Education. We also do that in higher education, and isa nga rin talaga sa requirement for the opening ng programs and yung pagbibigay natin ng compliance certificates is yung pagkakaroon ng guidance counselor. And our higher education institutions are really required to have their student affairs and services unit that will take charge of the student welfare of our students while they are in the school. Kasi hindi lang yan academic needs ang kailangan ng mga bata, even assistance, this mechanism should be in place. So, samantala, hinimok ang mga guro na seryosohin umano dapat ang mga isinasangguning reklamo ng anumang uri ng pambubuli o karahasan para mapanatili ang proteksyon ng mga mag-aaral at maiwasang humantong sa mas mabigat na insidente. Mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Rona Raka. Tadak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.